Hey guys, welcome back again sa aking YouTube channel. So, for today's video guys, is mag-unboxing tayo sa order ko pong Lazada, which is ito at saka itong malaki. Ayan, so mag-unboxing tayo guys. So, pasensya na sa background kasi andito ako sa boarding house, maingay siya. So, ayun. Pasensya na guys kasi hindi na ako masyadong nakapag-upload kasi sobrang busy ko sa work. Nag-work na kasi ako guys. And silent ko na itong pag-vlog kasi hindi ko talaga pino-full time kasi parang hindi pa masyado yung malaki yung kita. Ayan, so nakapag-order ako sa Lazada guys kasi naka-plus sale sila. So bali naka-less ako. And itong mga na-order ko guys, ito is gusto ko na talaga. So naka-flat sale sila. So ayun, naka-order ako. Ito pala guys is microphone for vlogging at saka ito yung malaki is tent po ito. Na kasi gusto kong mag-hiking. Ayun, kita yan. Magmuni-muni. Ayun, so let's go guys. Sabayan niyo ako mag-unbox. Welcome back again. So, naiba nung background ko kasi nakahanap ako ng mas maganda. Hindi na mas maganda kasi gagamitin ko itong kamay ko. So, ayan. Nandito tayo ngayon sa video ko para mag-unbox. So, samahan niyo ako guys. So, first, ito munang maliit yung unboxing natin. So, ito guys is microphone for vlogging siya. And matagal ko na itong na-add to cart. Pero mahal siya. Then, naka-plus sale. So, yun, naka-bless ako. So, unbox na natin, guys. So, yung packaging niya, sobrang ganda naman pag Lazada ka mag-order, guys. Yung packaging, sobrang ganda. Sulit-sulit. Alam mo na safe yung package mo. Good job yan sa mga Lazada user dyan. Eto guys, ito bali ito siya. Ayan, ang itim ko kasi gabi ako nag-shooting, kakagaling ko lang sa work. So ito yun, pag vlogging na camera. Ayan, universal cardioid microphone siya guys. Ayan. Diyan. Ito yung sa likod. Ayan. So, unbox natin. Tignan lang natin kung goods ba yung product. Wala bang mga sira. Ayan. Unboxing muna natin. At saka yung review. Saka na yung review. Abangan nyo yung review upload ko guys. Kung maganda ba itong nabili natin. So, ito. So, yung laman guys, manual, as usual talaga, meron talagang manual. Ayan. Then, eto na siya. Yung parang mga balahibo. Then, sa loob niya, eto yung nasa loob na yung mic niya. At saka ito yung parang balahibo niya. Ayan. Hindi ko alam yung anong tawag nito eh. Kaka-order ko lang sa ayan. Kasi pasok mo lang dito. Ayan yun siya. Yan na siya guys. Then lalagyan niya guys. Lalagyan niya. So sobrang ganda naman yung lalagyan niya. Ayan. Then pangalawa is yung cord niya. Gagamitin mo to sa phone mo. Sasaksak mo dito. Then ito yung sa phone mo. Ayan. Sa phone. Bali dalawa siya. Ito yung mas ano siya. Stretchable siya na cord. Stretchable. Ayan. Then ito lalagyan. Lalagyan siya guys. Para dito. Dito. Dito siya. Ayan. Parang ganyan na siya. Ilalagay mo dito. Ilalagay mo sa tripod mo. So, init.
ilalagay mo sa tripod. Ayan, ganito na siya guys. Ayan. Good, supposedly good. Supposedly good naman siya. Wala naman siyang problema. Sobrang nagustuhan ko yung product niya guys. And abangan nyo yung review ko dito. Kung maganda ba yung sound niya, kung maganda ba yung re-record ng mga vlog niyo. Kasi ginagamit ko ngayon, wala akong ginagamit na microphone sa pagbablog. So, nabangan niyo yung vlog ko, yung mga ibang vlog ko, kung malinaw na ba yung kuha ng mga audio ng mga vlog ko. So, ayan, abangan niyo yung upload ko sa mga review ng mic na to guys. Ito yung mga first item natin na na-ordered sa Lazada. So, second item naman natin guys, ito. Second item natin is isa naman itong tent guys. So ayun, gusto ko talagang mag hiking then wala akong gamit pang hiking. So simulan na akong mag-collecta guys. So ito is tent. So naka flash sale din to sa Lazada. Ayun, so naka-less din ako nito kaya nag-order na ako. Then ito na guys, unboxing na natin guys. Yung balot niya. So may nakalagay dito, Kroger, so babasagin. So, ayan. May nakasign naman talaga lahat na mga ganito. Pag sobrang laki na naman order mo. Na siya. So, buksan natin yung laman nito. Wala tayong gunting eh. May kutsilyo, wala tayo. Ayan, buksan natin to guys. Buksan natin, huwag nating i-assemble kasi hindi tayo, unboxing lang. Ito siya. Ayan. Sobrang ganda. Color green yung napili ko. Palit ako. Color green din. Pagbukas mo nito, nakita mo yung mga part niya. So, manual kung paano ito i-set up. Manual kung paano ito i-set up guys. Ayan, related pala ito. Then, yung tali niya at saka yung mga accessories niya. Hindi ko alam paano ito gamitin eh, kasi first time ko to. So, abangan nyo din yung video ko nito kung paano i-set up itong tent na to. At kung paano ko i-set up yung tent na to. So guys, and eto na siya. Yan. Hindi ko na ito bubuksan guys kasi andito lang ako sa boarding house ko, so hindi ko na ito bubuksan. And abangan nyo na lang yung video ko na kung paano ito set up at magse-set up ako ng video ko ay ng tent na i-video ko naman guys. So bali dalawa yung magre-review ako ng microphone na nabili ko and i-review din natin tong tent na nabili ko. So that's all for today's video guys. I hope na nag-enjoy kayo sa mga walang kwentang unboxing ko kasi wala pa akong proper na gamit. And sana mag-subscribe kayo guys. I-click nyo yung red button dyan, subscribe, then bell all para ma-notify sa lahat ng mga upload ko guys. And sana makaabot tayo ng 10k subscribers. Ayan guys, so pag makaabot tayo ng 10k subscribers guys, meron akong migay na konting regalo naman sa mga viewers ko sa inyo. And sana makaabot. And guys, so once again guys, thank you for viewing my channel, always supporting my channel, and I hope sana lumago pa tayo guys. And shout out nga pala sa Team Gapangan for always supporting my channel kahit di na ako masyadong active sa team. Ayan, thank you talaga. And shout out kay ate Yang Yang
nandun sa Kuwait ata to. Ayan, shout out ate. Keep safe dyan. And ayun, may shout out sa aking family and friends. That's all for today's video, guys. Yay!